Paano nga ba naging possible ang comeback ng NXPE sa laban nila sa Blacklist? At ano nga bang ginawa ng Blacklist at bakit tumamang sila sa early game? Sa video na to pag-uusapan natin ang laban ng NXPE versus Blacklist sa Game 2 ng MPL PH. Pero bago tayo magsimula, gusto ko munang malaman nyo na lahat ng sasabihin ko dito ay base lamang sa opinion ko. Okay, let's go! As long as nasa tamang pwesto sila lahat, kaya nila mag-burst down. Masirap pang team fight Simulan muna natin sa drafting. Same pa rin ang usual ban ng Blacklist, Ling, Matilda, tsaka Johead. At pagdating naman sa NXPE, dininay nila yung Estes kay Venus, tapos binan nila yung Benedetta tsaka Popol. Ang hindi ko lang nagisigurado kung bakit Esmeralda yung naging first pick nila. At pagdating naman sa Blacklist, dahil binigay si Paquito, kaya magandang priority pick yun. At dahil laban na si Estes, kaya pinik na agad nila yung Rafaela. Kinuha naman ng NXPE yung Alice kasi tingin ko possible na kunin din ng Blacklist yun. At Hayabusa naman para masecure na nila yung core nila. At para matapatan naman sa lane yung Alice kaya maganda yung Lunox. Pagdating naman sa second phase ng banning, inalis ng Blacklist yung mga malalakas sa early game na tank at support. Pagdating sa NXPE, tinanggal nila yung mga marksman kasi yun yung possible na i-pick ni Wise. Pagdating naman sa fourth pick, inunahan na ng Blacklist sa magandang mage yung NXPE. Pero dahil more on mage naman yung side lane ng NXPE, kaya ibig sabihin kailangan nila ng physical damage sa gitna. Nagiging meta ngayon yung mga physical damage sa mid lane, pero tingin ko hindi maganda na Saber yung pinili ng NXPE. Ang possible na ipalit nila sa Saber na madalas din natin nakikita sa mid lane is yung Beatrix, Lapu-Lapu o kaya naman Barats. Kufra naman para sa decent tank. At pagdating naman sa Blacklist, dahil malakas mong burst yung Haya tsaka yung Saber, kaya napakaganda ng X-Borg pick ni Wise. Pagdating sa lineup ng dalawang team, mas balance ang lineup ng Blacklist kasi kaya nilang sumabay sa early game gamit si Paquito tsaka si X-Borg. At pagdating sa late game, kaya pa rin ma-burst ng Lunox at Kagura yung Alice tsaka Esme. At pagdating naman sa NXPE, kung gusto nilang manalo sa laro na to, kailangan lang nilang mapatagal yung laban tapos ma-burst yung dalawang mage na kayang pumatay sa Esme tsaka sa Alice. Pagdating naman sa early game rotation, maganda yung plano ng Blacklist na bawasan yung jungle creeps ng Hayabusa. Pero dahil nakita sila ng Kufra, kaya maganda yung adjustment na gagawin ng Hayabusa dito. Makikita nyo na imbis na gamitin ni H2 yung retry niya sa Lito, gagamitin niya na lang yun sa isang jungle creeps ng Blacklist para mabawi yung mawawala sa kanya. Given the fact na may item siya. Correct. But at the same time, kinuha nila yung Saber as sabihin na lang natin preparation para dun sa possible marksman pick. Pero sabi dito ng Blacklist, hindi naman namin kailangan talaga totally mag-marksman eh. Wala. Pwede kaming kumuha dito ng X-Borg, which is actually Saber proof kasi pag may Firaga armor, hindi niya kailangan isipin yung triple sweep. Ang alam ko, tumbling lang siya. alam ko Wolf na uso ang X-Borg talaga na jungle and now we're seeing it through damage, tama ba? Because of the flamethrower. Yep, most importantly, objectives ang kailangan yung control. Map control overall ang hinahanap mo sa isang X-Borg. And kapag ikaw ay jungle X-Borg, ang pinaka-highest damaging skill mo actually is yung fire missiles. The first skill na po si Yeli Hayes. My. Masyado naging aggressive si Yeli Hayes doon. At dahil mga low HP sila, kaya ito yung nangyayari. Ang sagot, kumbaga. Mababagalan, babagal yung X-Borg after the Holy Retribution. And nakite si Yeli Hayes sa gitna ni Oh My Venus and Haji. Yahweh thanking Oh My Venus. Ito na yung shadow kill pero bitin! Yung naging output ni H2O. Sabay umikot na si Bumblebee ni Wise. Walang magkakapatumbahan. Blacklist International kakapit doon sa gitna. Pagdating naman sa unang turtle, dahil nga lamang ang Blacklist sa early game, kaya mas mahihirapan mag-contest ang NXPE. At dahil din sa napakagandang pwesto ng Kagura dito, kaya ito yung nangyari. Blacklist International, napaka-threatening, napakalaking threat nung kanilang pag-take ng turtle. So I wonder how NXP will answer that. Now, looking at how NXP moves on the map, napapansin mo kahit si James dito naghahanap na rin siya ng ways para manakaw yung purple buff dito ni Wise. And alam nila ngayon na sabihin na natin mas maganda yung pwesto ng Blacklist International kasi sila na ngayon ay nauna. Pero pwede kasi mag-retake ang NXPE dito with the Hayabusa.
Ang hirap dahil walang retry na naman, pero kukuha dito ng isang NXP. That is going to be Oh My Venus. Yelly Haze also falling down. Kung napansin nyo, napakaganda ng pag-aabang ni Haji sa bush na yun, kaya mas madali niyang ma-burst yung Saber. Pero napakaganda rin ng targeting na ginawa ni Yelly Haze doon. Imbis na targeting niya yung Kagura na merong second skill, mas pinili niya yung Rafa na wala ng Purify. Maliban doon, kung mapapansin nyo, sinisilip lagi ni Wise yung jungle creeps ng NXPE. Dahil nga, lamang sila sa early game, kaya ibig sabihin dapat i-pressure niya yung jungle creeps nila. Kung mas marami siyang jungle creeps na makukuha compared kay Hayabusa, mas mabilis din silang yayaman. At dahil magiging aggressive na naman si Yelly Haze dito, kaya ito yung nangyari. Totoo lang, pagka yung X-Borg may Firaga armor, parang ang hirap niya din i-dive. Correct. Parang hindi din worth it na gawin mo siya. Lalo na may immortality ka kagad. So, Wolf, sino ba? Sino ba dapat targetin dito ng NXP? Well, Lunox for sure. Wag nilang hayaan makapag-farm si OF just like in the previous game. Watch out din sila doon kay Haji. Pero you have to take note, meron kasing second skill. Yung pagbalik, pag-retract nung payong dito ni Haji. Yeah. Meron yung anti-crowd control. So, kailangan niyang bilangin. Although, I don't think na si Yelly Haze ay isang player na, na magkakamali anytime soon. Sa target, Sa no? pag-target. So, Yeah. Well, kung iisipin mo, sa mga nagaganap dito sa gitna, kahit na nakakapag-farm yung top lane na si Ohev, Hesa, Clock of Destiny na rin naman. And maganda rin yung nagiging farm ni Hesa sa top lane, especially na Alice to. So, with this passive type ng side lanes, parang nagiging pabor pa din sa side ng NXP. Diba? Oh, okay. Set up para kay Yawi. Counter go para kay Oh My Venus sa kanyang ultimate. Pero yon yung pagbalik ni Haji using the yin-yang overturn. Dahil alam ng Blacklist na ginamit na ng Saber yung ultimate niya, kaya ibig sabihin pwede na nilang i-go yon. At dahil nga late game yung composition ng hero ng NXPE, kaya kahit napakaganda ng set ni Yawi doon, wala agad follow-up. Maliban doon, dahil nga namatay ang hero ng NXPE, kaya ibig sabihin binigay na naman nila yung turtle sa Blacklist. At para mas lalo pang lumamang, kung mapapansin nyo, sinimulan na ni Haji yung red buff ng Haya. At dahil wala naman nagko-contest sa turtle, kaya hindi ginamit ni Wise yung red tree niya doon. Ginamit na lang niya yung red tree niya sa red buff, tapos masesecure pa nila yung bottom lane tower. Isa sa dahilan kung bakit mas lumalamang ang Blacklist dahil mas focus sila sa pagkuha ng mga objective. At dahil nga 5-minute mark na, makikita nyo isa-isa nang kukunin ng Blacklist yung mga tower. Oo. Parang ang hirap din kasi kung ikaw ang NXP, kailangan mo rin ng follow-up sa setup ni Yawi Oo. Kailangan yung sumayaw sumunod Sa Sabayang bigkas yan. Sabayang pagbigkas Sa bayang pagbigkas. And kung papansinin mo, dapat sa bayang pagbigkas. Sabay. Totoo, kaya nga. Oo, kaya Sa bayang pagbigkas nga eh. Dapat pala kayo, no, Marian. Uy! Oh! Yun yung sinasabi. Okay. Mo, kakabanggit mo. Masyado naging aggressive si Oheb doon at sinubukan niya patayin yung Alice. Hindi niya nga lang in-expect na nandun pala yung Saber. Pero napakaganda rin ang gagawin ni Haji dito. Dahil gusto na nilang i-pressure yung Alice kaya magro-rotate siya sa top lane. At dahil susubukan naman basagin ng NXPE yung bot lane, kaya doon magro-rotate si Wise. Ang pagkakaiba nga lang, ang NXP hindi mag-a-adjust sa mangyayari sa top lane. Nito kung ikaw ang NXP, sama ka lang muna kay Yelly Haze pag may na triple sweep, tsaka nyo balagbagin. Pero nako, off-cam kill in the top. That was the Alice going down. Hindi nagulat ako. Imagine mo Rafaela and Kagura nakakuha ng kill. And those are your supports eh. Parang positions 4 and 5 mo yun. Tapos nakuha yung gold lane nung kalaban. So, Namatay yung Alice sa top lane, tapos hindi pa nila nabasag yung bottom lane. Kaya ibig sabihin, binigyan na naman nila ng libreng objective yung Blacklist. At dahil turtle naman ang next objective na kukunin, kaya ito yung nangyari. With the setup, pero nasan yung Nako! pagsabay? na-touch, no! na-touch yung tumbling! Na-touch, boss! Na-pin-tumbling ni Wise, pare! At ito pa yun! 4 ang nandito sa NXP. Wise ngayon, may immortality pa to. Pinipilit na ni H2O. Why? Napabalik si H2O. Bumalik na rin si Venus sa gitna. Holy Baptism coming in from Oh My Venus. And Wise is still alive. Oo, pwede ba siya mag-battery dun sa turtle? May Firaga na ulit siya! Grabe yung Firaga armor at tinapatan na ni Edward mismo si Yawi. Hindi na pinatalon. Sinapak na at tinipian pa. Blacklist International still owning this game. 2K gold lead. NXP na ngayon na
NXP ang nahihirapan, Wolf and Butters. Pagdating naman sa sitwasyon na to, ang next objective ng Blacklist, kunin yung mid lane tower. At dahil maganda rin yung depensa ang gagawin ng NXPE, kaya hindi agad-agad mababasag yung mid lane na yon. Pero dahil nga lamang ang Blacklist, kaya makikita nyo dito, ipipressure ni Wise yung jungle creeps ng Haya. Yun yung isa sa dahilan kung bakit mas lalaki yung lamang ng Blacklist. Meron pa kayong isang backup or insurance plan na kapag dumating ng late game, hindi tayo gaano kabugbog. Kailangan mo na yung forbidden technique kung ikaw ang NXP. Kailangan mo na yung forbidden. Ano yung forbidden Ano yung forbidden That technique? is Pogi Tiis technique. Pogi! Tama! Kung ikaw ang NXP at gusto mong kumambak, titiisin mo na lang to. Kagaya ng binanggit mo, Butters, hintay na lang ng late game. Kasi ang problema, 4 na kayo nandun, ni hindi man lang nag-pop yung immortality ni Wise. That's the export Grafa. Super duper sustain at napakahirap niyang kontrahin kasi hindi naman talaga shields yung nakukuha mo. So Esmeralda hindi ganoon ka-effective. Siyempre, yung life steal hindi rin kasi namumulat lang ng battery si Wise at hindi mo mapipigilan ng anti-heal yun. Oh my. And tinatangki na lang lahat ni Edward and ni Wise yung mga flowing blood ni Hesa. At this point, naniniwala ako, Manjin, Wolf, na itong export na to, isa sa mga pinaka-best picks na magagawa nyo at this certain moment. Oh! Tatlong yaka para kay Yawi dito. Ito na ba yung follow-up na hinahanap na side ng NXP? Pero yun yung counter go ng Blacklist International. Yawi, sayang yung setup dahil naka-ready doon yung Blacklist. Isa pang napakagandang set yung nagawa ni Yawi doon, pero dahil nga wala ulit follow-up, kaya nasasayang yung mga set niya. Hindi ko rin sigurado kung bakit iniwan ng NXPE yung bottom lane nila, kaya nagbigay na naman sila ng isa pang libreng objective. At pagdating naman sa Blacklist, kung napapansin nyo, focus sila sa objective. Kadalasan, dahil open na yung Lord, kaya dapat mag-setup na sila dito. Ang hindi ko lang sigurado kung bakit sa sitwasyon na to, nag-focus sila sa kill. Yung kaya nyong kunin. Kasi wala nang libre ngayon sa panahon na ginagawa ng Blacklist. Tiis Pogi talaga pare. Tinitiis na ngayon ni James. Triple sweep para kay Yelly Hayes, para kay Oh My Venus. But Oh My Venus lumalaban sa isang saber. Killing spree si Edward. Eto na nga. Left jab, right jab. Oh my glove. Edward Pacquiao is back. Set up again. Pero Haji with the pre-purify na meron, of course. Ang Lucio Umbrella Flea. Pero dalawa na patay ngayon sa side ng Blacklist. Ito naman pagbawi ng NXP. Pero may suntok pa rin. Suntok! Para sa suntok! Sabi dito ni Edward, hindi pa rin makakuha ang NXP. Blacklist sa wakas makukuha itong gitna. Crucial yung mga pick-off na ginagawa ni Yawi, kaya napapatagal nila yung laban. Ang problema nga lang, hindi pumapayag ang Blacklist na wala silang trade. Ng isang 2-man o 3-man Tyrant's Revenge, feeling ko as long as nasa tamang pwesto sila lahat, kaya nila mag-burst down. Madami silang pang teamfight eh. Clutch time! H2O with the retribution! But the question is, sapat ba yun? Napakaganda ng pag-agaw ni H2O sa Lord na yon, pero maliban doon, binigay din ng Blacklist yung second tower nila sa top lane. Tingin ko masyadong minamadali ng Blacklist yung laro na to dahil nga mas mahihirapan sila kapag tumagal yung laban. Pero dahil nga sa Lord na yon, kaya mas makakabawi ng objective yung NXPE. 2 or 3 minutes na freely farming sila kasi matutulak nila yung mga lanes at kung hindi madedepensa ng Blacklist International, bonus gold yan sa mga tore. So, ngayon, kailangan nilang ilayo yung Blacklist International sa pagdepensa. Katulad, yun yung 3-man unit na yun na paakyat dun sa may top lane, hindi nila mapipigilan yan. Actually, Si Edward Pacquiao. mukhang nagalit na si H2O doon kanina. Pero yeah, I agree with you, Wolf. Is it going to be enough? Napakahirap na tanong. Purify for Edward. Itutuloy na lang to ng NXP. Pulado na ngayon sina Edward. Sa wakas, makakuha dito ng Winter Junction si Hesa. Pero nako, nag-brilliance out in si Mr. Oheb. Sabay eto pa si Oh My Venus with the Holy Baptism. Mapapalaban na lang this time si James with the Falling Star Moon. Nandito na rin sina Yelly Hayes. Juke shot mula kay H2O. And sa wakas, NXP will take down 3 para sa side ng Blacklist. Pero Oheb with the counter go. Palitan ang laban. Walang easy basket dito, Jin. Walang easy basket. No easy basket. Ginamitan ng flicker ni Oheb para mag-create ng distance at hindi siya mahabol just in time. Sakto din dun sa kanyang ultimate na power of chaos. Was able to take down James.
NX 3-4-3 pa rin yung naging trade, pero nakakakuha na ng tower yung NXPE, kaya kahit pa paano nakakabawi sila. Pero dahil kayang-kaya pa rin mang pressure ng Blacklist, kaya itutuloy pa rin nila yung pagkuha ng objective. Ang problema nga lang dahil gagawa na naman ng isang napakagandang set si Yawi, kaya ito yung mangyayari. na kill. Buo na yung mga items dito ng NXP. They can definitely now take down Blacklist International. Kailangan na mag-ingat ng Blacklist. Effective ang pagtitiis ng NXP para sa game na to. Kailangan tiis pogi ka lang. Tiis pogi talaga. Never ka dapat magpapakita ng sakit. Never ka dapat magpapakita ng aray. Kahit sobrang init na. Kahit Sobrang init na. Maglo-long sleeves ka pa rin. Oo. Naka-ano ka pa rin ngayon, iba na ngayon eh. Naka-hoodie ka, tapos naka-ano ka, track Tapos pants summer. ka pa rin. Oo. Yung ano, tech wear ka pa rin. Techwear ka pa rin at ipupush mo pa rin yung TikTok sa gitna ng Ay, yun. kalsada basta pogi. Kilala ko yun eh. Napapagitna natin yun. Oo, Manjin. wag mong sabihin sikreto niya. Wag mong sabihin sikreto niya. Pero ganun yung ginagawa ngayon ng NXP. Finding ways. Laban lang eh. Yeah. Literal eh. Ang tricky nga lang dito, Manjin and Butters. Jeep. Oh, Jeep. may radiant Uy, armor uy, na ang Blacklist, pero ito na. Okay. Is this the play? Is this the play? Is the play. Wise, siya nagba-box out this time. H2O with the shurikens. Edward lurking mula sa gilid. Napapabak ngayon ng NXP. Nag-abol ang Blacklist International. Hesa will just clear the lanes. Ambahan mula sa dalawang kupunan. Radiant armor is available kay Wise. So, pwede na siyang yung pinakamaging tanke dito. Although siya yung juggler, dahil naman sa nature ng export, kaya niyang sustain sarili niya tapos kaya pa niya mag-return din ng damage. Kaya eh. Pero tingnan Yawi. natin, eto na, triple sweep si Aji ang unang target Shutdown. dito. Pero na kagad si OM. Oh my G! Hesa with the play. Nako, mukhang natap pa si Oh my Venus sa gitna. Nagkahiwa-hiwalay ang side ng Blacklist International sa may double kill pa nga. Yawi will also take goodness. down Wise. 30 seconds down ang mga heroes ngayon ng Blacklist International. Kung napansin nyo doon, napakaganda ng pagkakahuli ni Yawi sa Lunox. At dahil nga sa Lunox at Kagura manggagaling ang main damage ng Blacklist, kaya pag nawala agad sila, mas mahihirapan na silang sumabay. At para hindi mausog yung mga minions nila, inunahan na nila si Paquito. Hey! Haji, 5 seconds! 4 na segundo, dagdag insulto, ilista mo! We are going to game number 3, NXP with a miracle comeback! Sana may natutunan ka sa laban na yun. At kung meron kang game na gusto ipa-analyze, i-comment mo lang sa baba at susubukan natin gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.